Hi guys! It's me, Lefra, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing ako ng Shopee. So guys, unbox na natin. May nakikisari. May nakikisari sa unboxing ko. My cat. Hoy, baka ka dito dyan. Hindi ka dyan. Tayo dyan. Ay! Well done. Tusok ko siya ng natusok ko siya ng ano, scissor. Naawin niya dito. Ano pa na ito yung box? Ano yung box? Hindi talaga mapapasok yan. So, ano siya guys? Ergo star. Argos. Well, makita ko to kaya na. Arons ka. Ganda lang ba ako kasi? So, this is... Ay, my God. Ay, my God. Ito siya, guys. Ito siya. Like this. Like that. Ito siya, guys. Baka maano. So, try natin siyang Resemble. Ano? May mahal ba dyan? Hindi. Kahit ganun mo lang. Kahit paigain mo lang kasi kung ano yung laptop. So, ano siya ba? Ito, try mo isaksak. Kung nagano mo siya. Saksak. Saan? What is that? And this for Sa ano? laptop. Let's just use it. Nice. So, ito na siya guys. Ito yung kulay niya. At maingay.
No, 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 no. Mag-sliding yung laptop. Yan mo. Huwag mong i-stop. Huwag kang mag-slide laptop. Ano ba? Dito lang ako. Ah! One eternity later. So guys, ito na siya. So makakapag-laptop na kami ng maayos at hindi na siya iinit. Guys, so bili na kayo ng ganito guys sa Shopee. Mura lang guys. Nasa 139. Diba guys? Sa halagang 139. Makakaano ka na. So guys, dito na nagtatapos ang aking unboxing. So, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming and for more updated video. Bye!